Hello mga sasilab and welcome back to my channel. Ayan, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-rebond ng hair na naka-bleach. Naka-bleach ito, hindi ito ordinary na color. Naka-bleach talaga ito. Ayan, hindi natin siya binoblower. Hinahayaan natin siyang basa. So, ang ating gagamitin na gamot ay EPSA kasi hindi pa dumating ang ating mga order. So, ito lang ang available natin sa ngayon. And of course, lalagyan natin siya ng Sakura Brazilian Keratin para naman ay magpo-protect siya sa hair ng ating client para hindi siya magra-rubberize. Technique lang po ang gagamitin natin para hindi ma-damage yung buhok ng ating client kasi kapag wala kang technique sa pagre-rebond, hindi ka talaga magiging successful. Ayan. I-mix natin ng mabuti para naman ay so ito na ang buhok ng ating client, guys. Mga sasilobs, babasain natin siya ng water o tubig para may magpo-protect sa buhok kasi naka-bleach ito. Sprayhan natin ng tubig. Ayan, sprayhan natin ng tubig yung buong buhok niya. Kasi napaka-danger na buhok ito kasi yun nga, naka-bleach. So, kailangan handle with care. Ito yung pinaka-fragile na na buhok kasi bleach yung ginamit. Yung bleaching yung ginamit niya. Ayan mga sisilab, sa pagre-rebond technique lang talaga para hindi magda-damage yung nire-rebond nyo. And after that, we will start the application of that straightening cream. Of course, mag-start tayo sa baba. Huwag nyo munang lagyan ng maraming mga straightening cream ang hair. Dapat katamtaman lang kasi later, i-retouch pa ito. Every now and then, i-retouch mo, i-check mo kung nagra-rubberize ba. Tapos, lagyan nyo ng tubig. Or sprayhan nyo ng tubig yung buhok para iwas rubberize. Paalala lang po mga sasilab, dapat talaga na wag nyong sagarin pag-apply. Dapat 1 inch galing sa scalp. So, nakita nyo na nabasa niya, binasa ko na yung buhok. Paalala lang po mga sasilab, handle with care talaga ito sa mga ganitong buhok. So, tingnan nyo mga sasilab later if magra-rubberize ba yung ating ginagawang rebond na bleaching talaga ang ginamit. Yung sa taas na part na maitim pa, yan yung new growth ng hair niya. So, ang technique ko dito, dapat talaga ito unahin yung maitim. Pero, inaano ko na lang kasi baka mag-damage. Kasi dapat talaga unahin ko yung maitim na buhok or new growth. So, ang ating ginagawa, nilalagyan na natin lahat pero sa part na may bleach, hindi ko siya nilalagyan masyado ng hair straightening cream para hindi siya ma-damage. So, ang nilagyan ko lang ng maraming cream ay yung part na itim or new growth niya.
Ayan, malapit na tayong matapos mga sesi loves. Ayan, natapos na. Ililib natin siya ng 15 minutes muna. Tapos, every now and then, i-check natin yung hair. Ayan. I-check nyo talaga, guys. Pagka umabot na ng 5 minutes, at chine-check ko every 5 minutes. Tapos, tingnan nyo naman yung dulo. Itong ating client ng buhok. Ang kanyang buhok ay na-leave natin na siya ng 30 minutes. Tingnan nyo kung anong nangyayari. Kasi if talaga magra-rubberize, magiging pansit canton yang dulo na yan or kahit saan. So tingnan nyo guys, hindi siya nagra-rubberize or hindi nagre-react yung buhok niya sa ating gamot kasi marami tayong nilagay. Yung treatment natin at yung tubig. So, tingnan nyo guys. Diyan nyo malalaman kung nagra-rubberize yung buhok. So, ayan. Banlawan nyo siya ng water guys. Kasi natapos na ang ating allotted time na 30 minutes. So, ayan. Magbo-blower na tayo. I-blow and dry natin. Kailangan talaga 100%. Para naman ay hindi madadamage yung hair lalo kasi kapag basa. Depende sa plancha nyo yan kasi ang plancha ko dapat talaga 100% dry siya. Ayan, malapit na siyang malapit na siyang matuyo. So, tingnan nyo. Walang rubberize. Nag-straight siya. So, which is maganda ito mga sasilove. Ito ang sign na maganda ang result. So, ito na mga sisilaw, nagsa-start na tayo mag-ironing or magpa-plancha. Of course, yung technique ko, magsa-start ako sa middle para hindi siya mahirap. And then, after that, magsa-start ako ulit sa baba. So, lahat na yan, from down, up to top. Ayan, pinaplancha ko na lahat. So, ayan ang mga sissy loves. Kailangan kapag magpa-plancha tayo, manipis talaga. Tapos, ang ginamit ko na temperature nito mga sissy loves is only 190. So, dapat babaan nyo lang talaga kapag mag-handle kayo ng ganitong klaseng buhok. Ayan mga sisilab, ang hiling ko lang sa inyo kung mayroon kayong sariling technique, gawin nyo yan. Kasi alam kong may mga sarili tayong technique. Ito naman ang sarili kong technique. Sana ay makakatulong ito sa inyo or makapagbigay ito ng kahit maliit lang na information. Kasi kadalasan talaga kapag magre-rebond na may color, especially bleach, nagra-rubberize siya tapos yung result hindi maganda. So tingnan natin later if maganda ba siya. Finger cross tayo dito guys. So natapos na tayo magplancha, ilagay na natin ang ating neutralizer.
Yung neutralizer natin pala guys, hinaluan natin siya ng Sakura Brazilian Keratin. Hindi ko na pinapakita sa inyo. Kailangan lang na may malagay kayo ng any treatment po, any brand po, at katamtaman lang po ilagay, see to it na hindi mawawala yung bisa ng neutralizer. Malapit na tayong matapos, nasa dulo na tayo. So, ililive natin ito ng 30 minutes. And after nito guys, kapag matapos na yung allotted time ng ating neutralizer, of course, i-rinse natin with water kasi ang daming nagtatanong, babanlawan pa ba daw? Oo, babanlawan natin. Except lang yung Brazilian blowout, hindi yun binabanlawan. So, ayan. The moment of truth, guys, na itong last na blower, dito talaga mamimissure if maganda ba ang result ng buhok nyo o hindi. Nagbaback job ba o hindi. Dito talaga malalaman nyo kahit wala pa kayong video after wash, malalaman talaga ninyo na hindi pa siya pinaplansya. Tapos, ito na yung result. So, ito na talaga yung result. Kung ano man ang kahihinatnan ng mga buhok nyo after naligo kayo, kagagawan nyo na yun kasi kapag magpa-rebond talaga tayo guys, handle with care talaga. So kayo talagang nire-rebond, dapat i-care nyo na 3 days na hindi pa kayo nakapagligo. So tingnan nyo guys, dito hindi kayo maaano kasi nakikita nyo naman, wala pa itong plancha, blower lang ito, galing ito sa ating neutralizer. So dito talaga malalaman. So tingnan nyo guys, ang silky niya napakaganda. Kasi kahit tadtarin nyo pa ito ng plancha guys, hindi nakakatulong. So ang purpose lang ng ating pagpaplansya sa last na part is i-fix natin yung gamot within 3 days na hindi pa kayo nakapagligo para kumapit yung buhok sa kanyang buhok. So yan lang talaga. So kahit tadtarin nyo pa niyang plancha, pagligo nyo kung ano ang result ng after paglagay ng neutralizer, kung ano ang result noon after blower, ayan, yan na yun. So tingnan nyo guys, kahit hindi pinaplansa, tingnan nyo yung buhok sa taas, makikita nyo. Shiny siya, tapos straight na siya. So nakikita nyo naman. Malapit na tayong matapos sa ating pagpaplansya. So again guys ha, remember, para hindi kayo maloko sa lahat, tingnan nyo yung last blower. Galing siya binabanlawan, kung ano ang result doon, yun na yun. So hindi mababago yun sa pagpapalansya. Sa ginawa natin ito, ang ginawa lang natin ito ay maglalak-in yung gamot na nilagay natin sa 3 days na hindi nyo pagliligo. So tingnan nyo guys, napakaganda siya. At hindi siya nagrarabirize, in fairness. So kayo na ang humusga guys. Magic talaga. See? Magic talaga. Yun guys, yung final result natin. Itong buhok niya guys, wavy, super wavy talaga siya. Hindi nyo nakita ang super wavy sa first scene na pinakita ko sa inyo kasi yun nga, binabasa natin siya na tubig tapos binublower lang natin siya ng maliit para makita nyo yung before natin siya na-applyan. So kaya naging straight yun kasi may tubig yun, hindi yun fully blower. Ayan, nakita nyo guys, ang ganda. Ayan guys, sa mga saloobin nyo or anong mga gusto nyong i-comment dyan, comment below lang. At sa mga gustong
may mga taong gustong ipagawa na video, ayan, comment down below lang po. Maraming salamat sa panonood sa lahat ng mga subscriber ko sa buong mundo. Maraming salamat po, and advance Happy New Year everyone. And huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell below para updated kayo sa mga videos ko. Maraming salamat.